Okay, good morning Pilipinas. Ako si Bacon pala siyang paborito mong labor attorney. Sa live stream na ito ay pag-uusapan natin lahat ng katanungan nyo tungkol sa constructive dismissal at saka sa quit claim. Effect of quit claim on constructive dismissal case. Okay? Kung pumirma ka ng quit claim, sinabi ko na before na magagamit ito ng employer mo laban sa'yo as a defense. Now, whether or not effective ang paggamit niyan nito dahil naniwala ang labor arbiter na voluntary mong in-executor quit claim o hindi is another matter. Bakit? Kasi sa constructive dismissal, ikaw ang magpapatunay na hindi voluntary ang iyong pagpirma ng quit claim o ang pagpirma ng iyong resignation letter. Napilitan ka lamang. Ngayon, kung hindi mo pa ang aking constructive dismissal video or ang quit claim video at hindi mo naintindihan kung anong pinag-usapan dito, I highly suggest na panoorin mo muna yung dalawang video na yun, then come back here and post a comment. Yan, kung gusto nilang, uh, kung gusto nyo lang, uh, citation tungkol sa mga to, ang basahin nyo ay ang kaso ng Attorney Hechonova versus Attorney Matore, 719 Philippines, 608, a 2013 case. Reminder ko lang po, hindi po ito tulad ng illegal dismissal kung sana ang employer mo magpapatunay na valid ang iyong dismissal. Kung balak mo talaga maghain ng isang illegal dismissal case, dahil sa tingin mo, uh, hindi tama ang mga ginagawa sa iyo at kaya ka napilit ang mag-resign or ikaw ay biktima ng constructive dismissal or pinipilit nilang pirmahan mo lang yung quit claim, ang highly suggest, huwag kang mag-resign. Okay? Huwag kang mag-resign at huwag ka rin pumirma ng quick claim. Kung gusto mong i kumero meron kang kaso for constructive dismissal, I highly suggest na ikaso mo diretso yung constructive constructive dismissal case mo unless delikado na ang situation for you. Kasi habang nandun ka pa naman sa company at hindi ka pa nagre-resign, pwede ka na kasi maghain kaagad ng constructive dismissal. Ngayon naman, kung na-dismiss ka for one reason or for one reason or another, at gusto mong maghain ng illegal dismissal, again, huwag mong pirmahan yung quit claim. Of course, masakit yan kasi karamihan ng mga quit claim ay requirement para makuha mo ang iyong final pay. And minsan, substantial yung amount na kasi may mga final pay na umabot ng 50,000 pesos at para sa regular na manggagawa, malaking bagay na yan. Okay? Pero kung di mo naman mapigilan talaga dahil gipit ka na, as I've said before, lagay may under protest. Pero, pero understand na pwedeng magamit pa rin yung laban sa'yo kahit na mayroong word na under protest. Okay, Roby. Hello, attorney. Good day. Good day then, ma'am Roby or sir Roby. Erika Simba, hello rin. Nice, nice of you to, nice of the two of you to join us in our live stream. Sa comment nito ay na terminate si Miss Charmaine Cartoba before siya nanganak. Pero may pangako yung employer niya na ibigay ang kanyang maternity benefit benefits. Ngayon, ayaw na sumunod sa usapan yung employer. Okay, ang sagot ko dito, Ma'am Cordova, ay dapat may kasulatan yung pangako na yan. Kasi kung laway lang yan, eh, wala kang katunayan pag dinala mo yan sa korte. Okay? At yung kasulatan na yan ay dapat kap pirmado, nagpapuwisan ako. At yung kasulatan na yan ay dapat pirmado ng taong may kapangyarihan na pumirma ng mga ganyang bagay. For example, ay uh, yung HR managers, baka nga hindi pa HR managers, baka nga kailangan pa yan ng board resolution minsan. Eh. Depende, of course, sa senaryo. Kaya yung may-ari, kung ano, single proprietorship or par isang managing partner, kung yan ay partnership yung pinagtatrabahoan mo. Usually, corporation naman, meron nang naka-assign dyan talaga. So, hanapin nyo lang kung sino sa corporation na yan ang authorized magbigay ng ganyang klaseng uh, pangako. Ngayon, kapag may kasulatan na, doon walang pirman yung quit claim mo. Bakit? Uh, kasi yung kasulatan ang magdidictate kung ano ang dapat mangyari doon sa inyong relationship. For example, sabi mo nga dito, uh, na-terminate ka, pero gusto mo makuha ang maternity benefits dahil na-terminate ka habang buntis ka at may ka pa nanganganak. Kung nangako sila, Well, at nasa kasulatan yon, wala sila ngayon magagawa kung hindi ibigay yung gusto mo or kung papalagan man nila yan, at least meron kang good fighting chance sa, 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 sa kaso mo for money claims. Okay, tanong naman ni Carl Suringa Jr. Kung may na makukuha ba siyang separation pay kung may under protest yung quit claim na pipirmahan niya? Dolly Labor Advisory Number no. 06 Series of 2020 dapat i-release ng iyong, ng iyong employer within 30 days pagkatapos mong masibak sa trabaho ang iyong final pay. Kapag hindi ito sinunod ng inang iyong employer, pwede ka lumapit sa Dole na pinakamalapit sa iyong uh, trabaho at pwede ka maghain doon ng reklamo na hindi sinusunod ng iyong employer itong labor advisory na ito. Ngayon, uh, pwede mo rin habulin sila for money claims. Kunwari, ayaw nila i-release kung hindi ka pumipirma ng iyong quit claim. Kaso lang, kung hahabulin mo ngayon sila for money claims sa NLRC, dyan sa may banawe, kung nasa Manila ka, or kung saan, kung saan ka man, hanapin mo na lang yung uh, NLRC branch, arbitration branch, kung na nakakasakop sa'yo. At pwede mo rin silang habulin ng moral and exemplary damages. However, ito lang ang problema dyan. Ang tagal. Okay, matagal yan. Meron akong kaso na hain noong 2019. Ngayon ko lang, last week ko lang natanggap yung, ano, yung decision. Ngayon, bakit kahihingi ng moral at exemplary, exemplary damages? Ah, uh, kasi ito lang yan eh. Tinatapakan kasi ng iyong employer ang karapatan mo and uh, matin uh, matinding panggigipit. Ayan, matinding panggigipit sa manggagawa ang kanilang ginagawa to the point na it's already fraudulent o isang panluloko. Yun yung reason kung bakit mo kakasuhan sila ng money claims, moral damages, exemplary damages. Okay? Ayon kay Josefus Calma, ay requirement daw ni employer na pipirmahan muna ang money claim bago i-release ng kanyang separation pay. Okay, ito na nga yung sinasabi ko before eh. Okay? Isa pong predatory practice ng mga employers ang pag-require na pirmahan mo muna iyong money claims uh, bago, ay correction, pirmahan mo muna ang quick claim bago i-release ang iyong separation pay or final pay. Nabanggit ko na kanina, it's fraudulent dahil ginigipit nila ang karapatan ng mga manggagawa at in the first place, entitled ka na dun sa final pay na yun eh. Dahil kinita mo na yan eh. Diba? Yun yun eh. Kaya if ever man pinipilit ka at kailangan na kailangan mo pera, ulit, lagyan mo nang under protest. Kung hindi mo pa alam kung paano gawin yan, panoorin mo yung video ko on this matter. ba? Diba? And eto, pwede mo i-click here. Para, para may, la, lalagay ako dyan, I card after this live stream. Ngayon naman, tanong ni Sheena Net. Seven months na daw siyang naka-floating status. Ano daw pwede niyang gawin para makuha ang separation pay at final pay niya? Hainan mo na ng illegal dismissal case ang iyong employer. Or pwede mong gawin tong mas magandang strategy. Uh, sabihin mo sa iyong employer na considered ka ng retrench at ipakita mo yung video ko on retrenchment. Then sabihin o kaya on floating status. Then sabihin mo, gusto ko nang kuha niyo na aking final pay. Kung ayaw mo ibigay sa akin, no choice ako kundi lalapit ako ngayon sa NLRC para magayon ng kaso. Most employers hindi naman magagalit dahil retrench ka na talaga eh. So, may karapatan ka naman sa final opinion, babayaran ka niya. Ngayon, pag ang advantage naman kung naghain ka ng uh, kaso sa NLRC, merong dalawang setting yan usually. Uh, ngayon, pandemic, hindi ko lang sure kung paano nila i-handle to. Pero usually, merong dalawang settings ito sa SENA. SENA officer, pag hindi na talaga kayo nagkasundo, iakit na kayo sa labor arbiter. Sa labor arbiter, normally, ah, uh, iba na ngayon kasi pandemic na, Normally pag hindi pandemic, dalawang meetings uliyan at yun pa rin susubukan pa rin ng arbiter na pagkasenduin kayo sa dalawang meeting. Ngayon, bago ka lumapit or bago ka maghain, bago ka lumapit sa iyong employer or bago ka maghain ng kaso for illegal dismissal or for uh uh money claims as the case may be, ang gawin mo lumapit ka na muna sa isang abogado at if you cannot, kung wala kang pambayad sa abogado, lumapit ka sa public attorney's office sa area mo. And usually naman, sasabihin nila sa iyo kung ano yung mga karapatan mo. Pero of course, hindi ko alam kung paano yung situation ngayon dahil uh, pandemic. Baka mahabang pila or whatever. Subukan mo naman ngayon lumapit sa mga legal aid office ng mga law schools. Tanungin mo yung area mo, may law schools ba dito at meron ba ditong legal aid office. Then, kung tutulungan ka nila, maganda. Kung wala ng ganyan sa malapit sa iyo, well, mag, you need no choice. Kailangan mo magtiisa Uh, pumila sa Public Attorney's Office. Kung nasa company ka pa nga rin ngayon at nakapirma ka na ng quit claim, kalokohan yun. Pangalawa, kung, kung ang sinasabi sa quit claim ay eh, in consideration of your final pay, usually ganyan yan eh. May natanggap kang halaga na usually ay final pay mo. Okay? Hindi mo nakala, hindi mo hindi na nila mahihingi pa balik yun sa'yo. Kasi karapatan mo yun eh. Final pay mo yun eh. Okay? So, kalokohan yun. Ang mangyayari dyan, uh, walang risk for you. Kung, kung sa tingin mo dapat ka magkaso dahil may nakikita kang mali at kumonsulta ka sa isang abogado at sinabi niya, eh, dapat ka na maghain ng kaso. No, no problem. Ipakita mo na muna yung quit claim mo dun sa abogado na yun and then, siya na magsasabi sa'yo na kung ano ang effect, legal effect ng quit claim na yan. Pero kahit na hindi ko pa nakikita ang quick claim mo, ang point of view ko diyan eh hindi nila may enforce yan laban sa Na ibabalik yung kinu yung binayad sa for the quick claim dahil usually ah uh, yung quick claim na yun ay yan yung final pay mo. Ngayon, ang exception diyan of course kung binigyan ka ng additional na halaga. Yung additional na halaga na yan for the quick claim, baka yun ang pwede na lang ibawiin laban sa kung natalo ka sa kaso ng illegal dismissal. Usually ano lang ba yun, one month one month lang naman ang usually dinatagdag ng mga employers eh. Pero kung nakapirma ka na ng quit claim mo, at kunwari dapat retrenchment, ba diba? nakapumirma ka na ng quit claim mo, hindi nila rin release ang iyong final pay or ang iyong separation pay. Pwede mong gamitin yan laban sa kanila pag nagkahain ka ng money claims para makuha mo yung iyong final pay. So, yung mangyayari, yung quit claim mo ay mababali wala dahil wala wala naman silang binigay na pera sa iyo eh kailangan kasi ng consideration ang quit claim ano, ano ba yung consideration di ba pag pumipili tayo sa tindahan nagbabayad ka para makuha mo yung binibili mo yung binayad mo yun yung consideration okay yun po yung tinutukoy ko dito ang quit claim para maging binding contract kasi kontrata po yan dapat may binigay sila sa yung kapalit maliban sa mga bagay na meron ka ng karapatang matanggap. Okay, for example, on top of your final pay, binigyan ka pa ng additional one month pay as separation pay in para consideration doon sa quit claim. Binding yun, pero ngayon, ang magiging excuse mo na lang ay mga ibang bagay. For example, uh, nakuha yun under fraudulent circumstances. Niretrench kayo, tas after mo pumirma lahat ng quit claim, E eh, bigla nag-hiring naman sila ng mga tao. So fraudulent yung buong pangyayari. Niloko kanila. Kumbaga, niloko, fraudulent. Niloko kanila. Ganun po yan. Erwin Sanchez, ito dapat ang mga sumisikat na video. Dami na tututunan. Sir, Erwin Ewa, Sanchez, thank you. Uh, please, do not forget to share my video sa inyong social media o kaya sa inyong mga kaibigan. Robby, may question po ako sa quit claim. Tinat tanong ko po kasi ang finance kung bakit may line na bawal magreklamo in the future. Sabi niya na it only refers sa back pay. So nilagyan ko lang po ng open close parenthesis. Then nilagyan ko ng refers to the back pay only at pinirmahan ko will that consider as under protest. Pwede. Okay, back pay. Ano bang tinutukoy na back pay? Yung mga kulang mo na, yung mga kulang na bayad sa iyo until na pinirma mo yung quit claim na yon. So yun yung interpretation ko ng ng issue niyan. However, medyo risky eh, Ma'am Robbie. Pwede namang mangyari is pag kunarin nag ka sa labor arbiter, usually money claims, okay? Money claims, nagkaso ka. O kaya illegal dismissal or illegal layoff. Ang mangyayari, magagamit nila yan sa'yo na i mo na lahat ng iyong back pay. So, risky. The best pa rin yung under protest. Erwin Sanchez, John, done, sharing, like, subscribe, attorney. Yeah, thank you, Sir Erwin Sanchez. Raymond Gustilio, nagtanong po sa akin, Sir, tama po ba na pinapasa kami ng resignation tapos pagpipilitan nilang kung sino yung a lay off Panotis naman po, salamat. Okay. Oh, meron pa siya isang tanong. Big help po yung page niyo, salamat po. Welcome po uh, sa Raymond Gustilio. Okay, ang tanong ni Raymond Gustilio ganito Bago pa sila ma-layoff Okay, mag-ibig sabihin mag lay layoff ang kanilang company Bago pa mag-layoff ang kanilang company eh gusto na ni magpasa sila ng resignation letter yung mga magagawa Gusto na employer na yung mga magagawa ay magpasa kagad ng resignation letter Mali po yun Illegal layoff kagad ang kaso ninyo Kasi po, ah uh, pwede nang gawing constructive dismissal ngayon eh. Ang constructive dismissal kasi, yung usual na nangyayari, eh, may wrong discrimination. Tama? Dahil sa discrimination na yun, napipilitan ngayon mag-resign yung mga empleyado. Ngayon, sa kasong ito, pwede na ito mag-qualify as constructive dismissal or illegal layoff. Depende ko na mas gusto mong ano, uh, i-kaso. Suggest ko kasong mo ay illegal layoff. Kasi yung resignation letter na yan, dapat voluntary. Problema, hindi naman voluntary eh. Yan yung nangyayari sa constructive dismissal. Pag nag ka, involuntarily. Dahil napilitan ka. So, Raymond Gustillo, yung pong sagot sa tanong mo. Okay, meron na tayo. Michael Equavera. Good evening po, attorney. As ko lang po kung matatawag po bang constructive dismissal ang situation ko kasi gusto akong ilipat ng boss ko sa ibang branch for retrained. But I'm almost 17 years in the company. Sir, uh, sasabihin ko na sa iyo ngayon pa lang, Mr. Michael Equavera, na ang company ay may karapatang mag-reassign ang kanilang mga empleyado kahit na malayo pa ang uh, ma maitapon ka pa sa ang malayong lugar. Ang issue kasi, kaya mo bang patunayan na ito ay ginagawa in bad faith o ginagawa lamang yan ng employer mo para tapakan yung karapatan bilang manggagawa? May patunayan 'yon. So kailangan Maraming circumstances, maraming kang evidence para ilaban yung kasong 'yan. So I highly suggest na 'wag kang mag-resign. Pero hindi mo rin pwedeng masabing constructive dismissal. Maraming bagay dapat tingnan bago kong masabing constructive dismissal nangyayari sa iyo. Pero as a general rule, may karapatan ama ang 'yong employer na i-assign ka sa ibang branch. 'Wag lang 'yung sobrang layo talaga. For example, Manila, itatapon ka sa Davao. E na, e, yung buong pamilya mo nandito sa Manila. di ba? So, pwedeng, pwede mo i-argue ngayon yun na constructive dismissal. Pero meron na akong kasong ganyan uh, na binanggit sa channel na to. Hindi ko na maalala kung aling video. Pero yun nga, mula Baguio, pinatapon siya dito sa Metro Manila. Bakit? Kasi na-redundancy si ang kanyang puesto as a cashier sa Baguio dahil naawa yung company, dahil matagal na siya nagtatrabaho sa company na yun, sinabi nila, eto, meron kaming clerk position dito, baka gusto mo sa Makati. Nag-resign siya, kinasuan niya ng illegal dismissal at constructive dismissal yung kanyang employer, hindi siya nanalo. Dahil sinabi ng Supreme Court na may karapatan ang employer na mag reassign ng kanilang manpower sa kahit anong lugar. So, yun lang yun. Ni Roby, Sorry, madami akong tanong, attorney. Thank you for answering. Salamat sa mga video mo. I know, I now have the courage to fight for my right as an employee. God bless, will support you always. Welcome po, Ma'am Roby, and welcome din po, Ma Sir Michael E. Cavera. Okay, bago tayo magpatuloy, tandaan nyo lang po, na, at at nilagay ko na po ito sa description ng videos ko, na itong mga usapan natin dito, dito ay for educational purposes only, and this is not legal advice. Bakit? Kasi iba marami pa pong dapat tingnan sa kaso ninyo para maintindihan kung ano ba talaga ang legal effects ng mga pangyayari sa'yo. So I highly suggest sabi ko nga kanina na bago kayo mag maghain ng kaso or lumapit sa inyong employer para hingin ang inyong mga karapatan ay you should seek uh, legal counsel. Ang tanong ni Ray Zamudio ay ganito. Attorney, isa okay, siyang security guard na nirorotation ginagawa ay duty sila ng 15 days, then duty off for another 15 days, pero minsan isang buwan pa okay, etong ang tawa ang nangyayari dito ay pwedeng constructive dismissal okay, syempre depende sa financial standing ng iyong company, baka mamaya ang nangyayari ay nawala ng negosyo ang company mo at nagsastruggle na, so Again, maraming depende yan. Kaya you should really seek the services of a lawyer. Itong suggestion ko dyan, kung normal health ang business ng company mo, yan po ay isang kaso ng constructive dismissal. Bakit? Imaginin mo, as an employee, may karapatan kang dire diretso ang iyong tour of duty. Pero ang ginagawa, 15 days on, then one month off. Another 15 days on, then one month off. Yung one month off na yan, na nawawala sa iyo, at hindi ka naman pwedeng humanap na ibang trabaho sa one month off na yan kung tatanggalin ka sa trabaho, ay isang ay labag sa iyong karapatan bilang isang manggagawa. Alin po ang mas malakas na kaso, constructive dismissal or legal dismissal? Sir Erwin Sanchez, ang mas madali pong patunayan ay illegal dismissal. Ang constructive dismissal kasi mahirap patunayan eh. Sa illegal dismissal ang magpapatunay yung employer mo na valid ang yung dismissal sa kasong constructive dismissal ang magpapatunay, eh ikaw. Ikaw yung empleyado. Eh karamihan naman ng ang mga ebidensya ang kailangan mo na nakatago sa employer mo. So, yun. Unless, of course, maraming, maraming slip up. For example, may nakaka-witness na ikaw pinag-iinitan yung, yung employer mo. Na ikaw pinag-iinitan ng boss mo or ikaw ay sinasadyang bawasan ng sahod. Mga ganyan bagay. Mga madadilim patunayan. Usually naman kasi ang constructive dismissal, talagang tinatago yan. Okay? Patagong dismissal kasi yan. Eh. Tinatago yan at minsan, magaling magtago ang mga HR staff at saka yung employer ng mga constructive dismissal nila. By the time, kung by the time na pumirma ka ng iyong quit claim, ay lagpas na ng 6 months ang floating status mo, considered ka ng retrenched on the 6 months and 1 day. Okay? Yan ang, yan ang legal effect nan. Dismiss ka na talaga. At dapat ka nilang bayaran ng tama for your separation pay. Kasi retrenchment na yung mangyayari sa'yo eh. So yun po yung sagot sa'yo, Ma'am Nessie. Ngayon, kung constructive dismissal or illegal dismissal, again, depende po yan sa mga pang sa pangyayari na kabuan. Marami pong dapat tingnan. So I highly suggest na lumapit ka sa abogado tungkol sa kaso mo. Pero sabi ko nga before, biktima ka ng illegal layoff eh. Totoo lang. Lalo na kung lumagpas na ng 6 months. Naalala ko na eh, lumagpas ka na, ikaw yung nagtanong na 7 months na kayong ano eh, floating eh. Ito rin, ganito rin yata si, Ma si Sir Gerald Aquino. 7 months na po kami floating status. nag po kami magtanong sa admin namin through text at chat, pero di pa po siya sumasagot. At wala pong ibigay na malinaw na explanation sa status ng mga empleyado. Sir, laid off na kayo. Retrenched na po kayo. Or pwede mo ring i-argue na constructive, constructive dismissal pero mas magandang maghain ka ng illegal layoff. Okay? Laid off ka na, Sir Gerald Aquino, 6 months plus 1 day or 181 days ng floating status. Ngayon, again may video ko about the about about floating status to be specific. Panoorin mo na lang po 'yan nasa channel page ko. Okay? Let's move on uh, dahil meron pa po tayong another 10 minutes worth of information na very valuable para sa ating mga viewers. Employee transfer is inconvenient. Ang may sasuggest ko sa inyo, ibasahin nyo ang kaso ng Grepa Life versus NLRC, 266 Philippines, 149, 1990. Okay? At ito yung katunayan na at ito yung mga pangyayari sa kaso na Sa gitna ng isang redundancy program ni employer nilipat si employee mula Baguio papuntang Makati City. Okay? Sa gitna na isang redundancy program, importante yan. At dahil sa napakalayong transfer ay nagresign si employee. Ang isyu ngayon ay voluntary ba ang resignation ng manggagawa or pwede ba siyang magkaso ng constructive dismissal? Okay? Yan yung yan yung that's another way to ask the question. Sa ayon sa Supreme Court, Oo, voluntary ang resignation ng manggagawa or hindi po to kaso ng constructive dismissal. Sabi ng Supreme Court, dapat daw busisi ang rason sa transfer ni employee sa Makati. Ayon sa ebidensya, ito daw ay dahil na redundant na ang trabaho ni employee sa Baguio, imbis na i-lay si employee ay inalok ng employer yung trabaho sa Makati. Okay? Kaya naging voluntary ang resignation si employee ng kasong ito. Okay? Tanong, pag walang redundancy program, at bigla ka lang transfer mula Baguio hanggang Makati. Sa kasong ito, ah yung employee nito ay yung buong, yung lahat ng anak niya nakatira sa Baguio, ang asawa niya nakatira sa Baguio, ang buhay niya ay nasa Baguio. Kung walang redundancy program, hula ko lang naman po na ito ay kaso ng constructive dismissal at hindi voluntary ang resignation ng manggagawa. Ang kaso po nito ay ang Central Azucarera de Baez Incorporated and Chan versus Siason. 765 Philippines 399 ay 2015 case. Sa kasong ito ay si employee ay isang purchase, purchaser ni employer. Nakita sa audit na maraming katiwalian si employee sa kanyang mga purchases. Pinakiusapan ni employer na ang manggagawa na mag-resign na lang ito in business si siya sa trabaho, pumayag si employee. Okay? Pumayag si employee. Para hindi raw madungisan ang kanyang employment record. Yan ang rason. Hindi nagtagal ay naghain ng kaso si employee for illegal dismissal. Tama ba ang ginawa ni employee? Mali. Ayon sa Supreme Court, hindi, bi hindi biktima ng constructive dismissal ang manggagawa or voluntary ang resignation ng manggagawa. Okay? Sabi ng Supreme Court, imbis na matanggal sa trabaho si employee for just causes ay mag, nagmagandang loob na lang si employer at pumayag itong magresign resign na lang si employee. Kaya voluntary resignation ng manggagawa sa kasong ito. So, anong moral lesson natin para sa araw na to? Huwag kang mag-resign kung ayaw mong umalis sa trabaho kahit na napipilitan ka. Okay? Pat dahil mahirap patunay ang constructive dismissal. Unless na lang, again, unless ha, katulad ng sinabi ko dati, delikado na ang situation para sa'yo. Okay? At as much as possible, huwag kang pumirma ng quit claim mo kung kaya. Kung hindi mo kaya dahil kailangan mo ng pera, pumir lagyan mo ng under protest. Kung talagang kailangan mong magresign dahil delikado na para sa ilagay mo sa resignation letter mo yung reason kung bakit ka nagre-resign. I am resigning dahil binabastos ako sa company na ito. I am resigning dahil pinagbabantaan na ang buhay ko ng aking employer. I am resigning dahil sinasaktan na ako dito sa company na ito. Lagay niyo dyan yung mga reason kung bakit ka nagre-resign at dahil bakit ka mag magresign kasi kung generic resignation letter lang gagamitin mo mahirap patunayan ang constructive dismissal. Kailangan sulat kamay mo yung resignation letter at lalagay mo doon talaga na ikaw ay pinag-iinitan. Okay? Or ikaw ay hinaharas na. Kaya kung gusto niyo ang ginagawa ko sa channel na ito, please sumali kayo sa Baconets. Yan po yung akin channel memberships. Click the join button sa baba ng video na to para malaman niyo kung anong benefits na yung binibigay ko sa aking mga uh, channel members. Also, uh, kung nagustuhan ninyo 'yung video na to, please like this video and share it on social media. And para mapanood niyo pang yung videos ko, dito ko ilalagay din. Para mapanood mo iba ko pang videos. Ang aking mem channel member na si Peter Paul the Second Pahariliaga. Salamat po sa iyo. And also thank you sa aking patron na si Maria Luis Sespon. Okay? Bye-bye na talaga. Bye-bye!